Shaburi and Kintan Buffet, The Common Good Food Playground, Kusina Restaurant at Hilton Manila. Tatlong buffet restaurants ang nireview namin. Ano kaya ang final verdict ng ating reviewers? Ihain na natin yung final verdict habang kainitan pa, habang sariwa pa sa ating mga palate. Ang ating criteria, food, place, and price. Unahin natin si Thea. Pop na pop sa food. Kasi pag pumunta talaga ako sa kahit anong restaurant, sinisip ko kung magugustuhan ng mga kapatid ko, ng parents ko. Yes. Talaga makakapamilya ko eh. Gusto kong ma-experience na yung ganitong klaseng food na magugulat sila sa sarap, pero yung sa lasa is yung hindi malayo sa panlasa natin Pilipino. Kasi may mahilig sa matamis, yung iba sa anghang. Sa price din, pop din, kasi ito sa premium beef na to, tapos for 1,500, around that price. Sobrang sulit na. For the shabu-shabu naman, it's like 1,300 something. Pero, meron ka ng kakaibang lasa na broth. And the place, first time ko dito sa area na to. Okay siya, kasi if you're craving for Japanese, dito na lahat eh. Okay, para sa akin, ang food, pop na pop. Ako, sobrang nagustuhan ko talaga yung mga broths. The fact na pwede kang mamili ng dalawang soup stock, sobrang big plus yun for me. Kasi, yun nga, may options ka. And the size of yung pot, pwede kayo mag-individual cooking, diba? So, pop na pop yun for me. For the price, okay din siya. Kasi given ang dami mo nang pwedeng kainin at saka good quality siya. So, imagine mo for less than 2,000 pesos per head. And for the location, the best talaga, pop na pop na pop. Tatlo yun. Kasi nasa taas tayo ng Glorieta, napakalapit niya sa MRT, may mga terminals din dito, okay din yung parking. So kahit sinong pumunta dito, hindi mahihirapan pumunta dito sa restaurant na to. Food, pop ako dyan. Maganda yung quality, meron tayong Wagyu. Meron tayong Angus, di ba? Doon sa kabila, may Angus. Masarap din yung mga timpla nila, yung marinades and then the sauces. You can be as creative as you want. The place is very informative. The crew is very informative. So, kung meron kang konting question, very accommodating naman sila. Pop na din ako kasi may value for money. So, Shaburi Kintan sa Top of the Glow, sa Glorieta 2, dito mismo sa Japantown, ito ang nakuha mong pop points. Ano naman kaya ang verdict sa The Common Good Food Playground? Food! Pop na pop ako dito. Okay? Kasi maganda yung balanse, maganda yung variety, at saka yung execution. And everything is done well, I have to say. Hindi naman siya parang quantified menu na kukunti lang. Sobrang dami nilang hinahain dito. So all you can ask them is magandang execution. Ang place, okay na okay ako. Nandito siya sa gitna ng CBD. Onsen spa. Oo, onsen spa. Medyo kung magbubuhay baboy tayo. Masahe. Oo. Lamon. Pwede. Yung price, oh, pop pa din. Kasi napakamura niya for what it offers. Sa food, pop. Kasi, yun nga, nabanggit ko yung mga DIY stations. Sobrang sarap at balanced yung pagkakaluto talaga ng food. Sa price, pop na pop. Dahil for 810 to 1,500 something na price, it's really worth it. And yung place naman, medyo malayo siya sa akin, pero dahil nasa loob siya ng isang hotel, at itong hotel na to ay matagal ko nang tinitingnan dahil tayo, lagi tayong puyat. Yung mga days na nagsunog tayo ng kilay, ipahinga natin, mag-onsen tayo, kumain dito. Talagang ipamper natin ang self natin. So sa food, definitely pop na pop. Sobrang galing nila, lalo na sa Southeast Asian cuisine nila. So, even yung dessert, sobrang sarap. Surprise, alam mo yung sarap lang kumain na nagugulat ka kasi ang sarap pala niya. For the place, definitely nasa Makati, napaka-convenient. Along Makati Avenue lang siya. Nasa IM Hotel? Oo, nasa IM Hotel. May basement parking. Napakabilis puntahan. Price, pop na pop. So, The Common Good Food Playground, ito ang nakuha mong pop points. Ihain na natin ang final verdict para sa Kusina Restaurant at Hilton Manila. Ang food, definitely pop na pop. Nakikita mo, sobrang fresh na mga seafood. Hindi ko talaga makakalimutan yung kare-kare. I mean, sobrang fan ako ng kare-kare, but this is probably the best na na-try ko ever. At saka yung garlic butter na lobster. For the place, pop din. kasi nasa Resorts World area lang din siya, malapit sa airport, mabilis puntahan, may mga public transpo, may maraming parking. For the price, pop din kasi although medyo siyempre ang hotel naman medyo nasa pricey din siya, but makikita naman natin it's really value for your money kasi yun nga, sa dami mong makakain, with the seafood pa lang, sulit ka na. Para sa akin ng food, pop na pop, ang pinaka nag-stand out sa akin is yung Filipino dishes. Kasi ako, mag-isa lang nakatira dito sa QC. So, hinahanap ko yung mga lutong bahay. And yung sa seafood, ako seafood lover ako. I love crabs. Ito talaga yung yan, nakahain dun sa buffet area na fresh. And sa place, pop siya. Dahil ako sa QC, nandito sa Pasay, ang Hilton. Family ko nasa Kalamba, so parang meet halfway kami. Yung sa price naman, tama lang yung price niya. Wala ka nang hahanapin na lasa na sasabihin mo, parang may kulang. So sa akin sa food, pop ako. Bakit? Like I said, kapag buffet, ang gusto mo lang is everything is done correctly, everything is done well. Napakataas ng quality dito, napaka-fresh ng pagkain. Nothing seems stale or dry. The place, impressed na impressed pa rin talaga ako. Kanina pagpasok ko parang, wow, di ba? Inikot ko siya, nakaupo ko dito. Kumukuha pa tayo ng round 2, round 3, ganyan. Talagang napakaluwag. Napakaliwalas, napakadaling kumilos. And then yung price. Bakit? Pop yan para sa akin, of course. Okay. Yes. Kasi you have it all. You have quantity, you have quality. So, Kusina Restaurant at Hilton Manila, ito ang nakuha mong pop points. Recap tayo, kapuso. Shaburi and Kintan Buffet, The Common Good Food Playground, Kusina Restaurant at Hilton Hotel Manila. Ito ang nakuha nyong pop points! Thank you for watching, mga kapuso. If you like this video, please subscribe to our official GMA Public Affairs YouTube channel. Don't forget to hit the bell button for our latest updates. Pop na pop ka, kapuso!